Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back po sa channel ko, Home Cooking with Joyce Alvior. I'm not a chef, but I love to cook and my passion is cooking. So I want to share with you guys my recipes in my room. Good day everybody! Kumusta po kayong lahat? Welcome back po sa channel ko, Home Cooking with Joyce Alvior. So guys, be safe. Alam naman natin na meron tayo ngayong epidemic na coronavirus. So, make yourself safe, guys. Okay? And by the way, this is my 49th video. So, ang dami na pala since I started my channel last August 2019. So, sana po patuloy nyo po akong suportahan. Patuloy nyo pong panoorin ang mga videos ko throughout my journey of cooking. So for today po, magluluto po tayo ng another fish recipe. And ito po ay ang dalag. So guys, itong dalag hindi ko po binili sa market. Hindi ko rin po hiningi. Kundi, kinuha po ito or anong tawag doon? Catch ba yun? Ano ba naman po? Dalag, hindi ko po ito binili. Hindi ko rin po ito hiningi. Kundi, nakuha po ito sa fish pond sa Tarlac. So, ngayon, nag-isip po ako ng recipe na pwede kong maluto out of this dalag. And, tatawagin ko po ang aking recipe na Inasimang Dalag with Puso. Puso po ng saging. So, always remember guys, to cook with love. Ito po ang ating ingredients. Ayan. So, ang gagamitin kong pang-asim guys ay ang Kamias. So, lagi ko pong ginagamit ang Kamias pagka nagluluto ako ng mga maasim na dish. Asim kilig, gusto ko pa. Asim kilig, meron pa ba? And then meron din tayong of course puso ng saging. So hinimay ko na po kanina. Ayan. So lalagyan natin ang ating inasimang dalag ng puso ng saging. And then, maglalagay din po ako ng bok choy or pwede nyo rin pong gamitin ang pechay. Pero option lang po ito. Okay? Pampadagdag sa ating dish na gulay. And then, of course, gagamit din ako ng sinigang mix sa miso. So, aside dito sa ating fresh na kamyas, we will put or I will put guys yung sinigang mix with miso. Miso kasi fish ang iluluto natin. And of course, syempre sa ating mga Pinoy, we always put onion, garlic, and ginger. May ginger ako guys kasi fish nga ang recipe. Okay? So of course, ang ating patis, pampalasa, and ang ating paminta. Okay, so itong dalag guys, linisin yung mabuti. Okay guys, so ang paglinis po ng dalag, kasi po medyo anong tawag nito? Beans? Malansa. Yes, sorry. Malansa. So, ang paglinis po ng dalag, ibabad niyo po sa suka. And then pag nababad po sa suka, lagyan niyo po ng asin. Kumbaga, pahiran niyo po ng asin hanggang mawala po yung pinakalansa or yung nakakalimutan ko, yung madulas na. So, ito nilinis ko na guys. So, malinis na to. So, ang gagawin natin, para sa akin po, sa version ko ng ating inasimang na dalag, ipiprito ko para mas mawala pa po ang kanyang lansa. So, yung iba po kasi, hindi na nila pinafry, pero sa version ko po, ipafry ko. So, hiwain po natin ang ating dalag into 3. Ayan, okay?
Then another one. Oh, titignan nyo, may itlog siya guys. So, yummy. Sarap nito. Okay. So, lagyan natin siya ng asin. Budburan ng salt dahil ipaprito natin. Okay, so nagpainit na rin ako guys ng mantika sa ating kawali. And ready to fry na po ang ating dalag. Okay? Ayan. So, para maiwasan ang talsik, ano yung tip natin? Patayin po natin ang kalan. Okay? So, let's fry our dalag. And then, takpan natin siya guys. Okay guys, tingnan natin kung okay na. Ang isda natin guys, half fry lang siya. Huwag natin talagang i-toasted. Kasi, ang purpose lang natin, bakit natin ito fry is para hindi ganong malansa ang ating inasimang dalag. Ayan. Okay. So, huwag ganong toasted. So, okay na to. So, siguro mga after 2 to 3 minutes, pwede na natin ito i-hamutin. Okay? So, while frying guys, the dalag, i-prepare na natin igisa ang ating ingredients, ibang ingredients. Okay? So, let's prepare our dish. So, tingnan nyo guys, may bago akong pan. Okay guys, so medyo mainit na yung oil natin. So let's put our garlic, onion, and ginger. So pagsabay-sabayin ko na siya guys. Ayan natin hanggang maging golden brown. Okay guys, so kung golden brown ng ating sibuyas, bawang at luya, ilalagay na natin ang ating Kamias. Ang sarap ng Kamias guys. Tapos, mayaman pa sa, of course, vitamin C. So, lutuin lang natin ang ating Kamias. And then, we will put our next ingredient. Okay? Siguro mga 2 to 3 minutes po ito. Okay guys, so habang niluluto natin ang ating Kamias, hiwain lang muna natin ang ating puso ng saging or banana blossom. So gusto ko, pino po ang ating banana blossom. Okay? So hiwain ko muna to. So, dahil tamad akong mag-slice ng pino, of course, meron akong partner in cooking. So, meron akong slicer, guys. And then, saka natin siya hilain. So, diba mas madali maghiwa pag meron kayong ganito. So, again, sa previous video ko, sinabi ko guys na binili ko ito sa Soya worth 180 pesos. So, let's put our banana blossom or puso ng saging. Then, lagyan natin siya ng water. Serve as the sauce. Okay. So, dagdagan nyo na lang po yung tubig ayon sa gusto nyong dami ng
So, magiging sabaw na. Okay guys, so let's check our dish. Ayan, so kumukulo na. It seems okay na tong kamias at banana blossom. So ilagay natin guys ang ating siling habang. Okay, and then lagyan natin ng patis to taste. So kung wala po kayong patis, of course, salt. Yan. So dagdagan na lang po natin kung kulang pa sa alat. And then lalagyan din natin siya ng pepper. And then ang added na pampaasim ko ay ang maglalagay ako ng sinigang mix sa miso. Miso. Hindi mabuksan. Ayaw magpabukas eh. Ayaw mo gugupitin kita. Okay, so let's put our mix. Sarap nito. I'm excited to taste our dish. Naamoy ko guys yung aroma. Ilalagay na natin ang ating semi-fried na dalag. Ayan. Okay. Ayan, sarap nito. Ayan. Tignan nyo yung pinaka-ano niya, itlog. Sarap niya. So, pakuluan lang natin for a few minutes. And then, let's put our last ingredient, ang ating bok choy. Okay? So, see you later. Check. Okay, yan. Kumukulo na. Ang bango. Yan. So, tikman natin kung kulang pa sa alat or okay na. Ang sarap. Okay siya sa asim. Iba yung asim ng Kamias. Tapos may halong sinigang mix sa miso. Sarap. Isa pa. Sarap. So, last ingredient guys, ang ating bok choy. So, gusto ko lang dagdagan ng additional veggies, kaya ilalagay ko ito. So, option lang naman to guys. Ayan. Tapos guys, yung sili na nilagay natin, ang sarap din. So, may asim anghang malalasahan sa ating dish. Okay, so, pakulaan natin for 2 minutes and then, all done. Okay guys, I'm back. So, let's check. Ang sarap. Ayan. So, okay na siya. Mas maganda kung ang veggies natin ay hindi overcook. Okay? So, transfer na natin sa ating lagayan. Guys, so transfer na natin sa ating plate. Ayan. Ito yung pinaka-head. Ayan. Okay? And then, yung sa gitna. So, tingnan nyo guys yung pinaka-sauce niya, yung soup niya medyo malapot-lapot dahil sa nilagay natin na banana blossom. Okay? And then, kuha tayo ng gulay. Lagyan natin yung sili. Okay. Okay guys, so it's tasting time. Ayan, so kaliwete ako kaya baliktad.
Okay? So, of course, unahin natin ang soup. Gaya nga ng sinabi ko sa inyo kanina, perfect ang ating soup. Ay, ano yun? Bumagsak. Don't mind, okay? So, the soup, ang asim. And then, iba yung asim ng Kamias. Pagka fresh, may malalasang kang matamis. Perfect ang asim, and yung lasa niya, sakto lang din. Hindi siya maalat. Okay lang yung patis or sakto yung patis na nilagay natin. Okay? So, let's taste our dalag. So, gusto ko yung itlog. Alam nyo guys, napakasustansya ng itlog ng isda. Ayan, no? Ayan, yung dalag. Tingnan natin yung fish eye. Yung fish na dalag, hindi na ganong malansa. Kasi nga, nilinis natin mabuti. At the same time, fry natin, semi-fry. Kaya mas maganda guys na i-fry nyo muna yung isda bago nyo asiman. Sarap. Saka matamis-tamis kasi fresh pa siya guys. Fresh na fresh yung isda. Okay, sarap. Isa pa guys kasi mapapamore ka talaga sa sarap nito. Sarap ng soup niya. Tikman din natin yung banana blossom. No, tikman natin. Ibang pagkaasim talaga niya. Sarap. And then yung banana blossom or yung puso ng saging, hindi siya mapait. Walang lasang pait. Walang lasang ampla. Masarap siya. Maganda yung nabili kong puso ng saging. Okay? Sarap. Sana matry niyo po itong recipe na to. Sa kahit anong mang klaseng isda, mapadalag, pwede niyo rin pong iluto ang catfish. Or, catfish ba yun? Or mudfish pala. Catfish pala itong itong dalag, and mudfish naman yung ano yung Vince? Yung mudfish? Ha? Yung itim? Hindi mo din alam, Vince? Muta ko. Basta catfish and mudfish. Okay? Babalikan ko kayo dyan, guys. Okay? Baka maisip ko. So by the way, thank you guys for watching, and of course, see you again on my next vlog. Again, this is my 49th video. So sana po more videos to come, and sana paunti-unti po na mas makilala pa ang channel ko po. Okay? So maraming salamat sa lahat po ng mga nag-subscribe sa channel ko, and sana po sa mga hindi pa po nag-subscribe, please do subscribe and hit the bell button for notification, and keep you posted for new videos. So bye for now. Bye. Gutom na po kami, so let's end this video.